Pagaspas, nahahawakan ni Tatay Imboy. Yo, what's up mga kasinag? Isang magandang umaga po sa ating lahat. Sa lahat po na ating mga viewers, subscribers. Maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta at pagsubaybay sa aming YouTube channel. Ngayon pala mga kasinag, madami pong nagko-comment tungkol kay Pagaspas na lagyan ko daw ng tubig. Napakarami nyo mga kasinag. Kaya ngayon mga kasinag, nag-vlog ako. Si Pagaspas mga kasinag, kada matapos po siyang kumain, saka ako po siya nilalagyan ng tubig. Kaya sa video ko mga kasinag, sa vlog ko, nakikita nyo walang tubig si Pagaspas. Ngayon mga kasinag, ipapakita ko sa inyo. Dali kayo. Meron yan tubig. May tubig yan mga kasinag. Ito mga kasinag ha. May tubig dito. Good morning! Good morning Pagaspas! Ayan. Sino nagsabi bagang walang tubig ito? Tingnan nyo mga kasinag ha. Tingnan nyo po. May tubig yan mga kasinag oh. Ayan. Nakikita nyo yan? Oh. Hindi yan bagong lagay mga kasinag ha. Tingnan nyo, napakarumi. Saka kung bagong lagay yan mga kasinag, basa dapat yung palibot niyan. May tubig. Tiyo, hindi bagong lagay yan mga kasinag oh. Napakarumi. Lalagyan ko po siya ng tubig dito. Iniistakan ko talaga yan. Hindi ko lang nilalaliman na masyado, diadamihan. Para kahit paano makaligo siya, makainom siya. Kaya ganyan lang mga kasinag. O, di ba? Nakita niyo na? O, ang daming ang ano, may balahibo pa o. Ayan o. May mga dumi-dumi siya, yung sa paayata yan. Tingnan nyo naman. Ano mga kasinag, napakita ko na sa inyo. Sa lahat po na nag-comment, pasensya na talaga kayo mga kasinag ha. Nagkakataon lang kasi nun sa video ko hindi nakikita yung tubig or wala pa akong nailagay. Kaya pasensya na po talaga. Si Pagaspas mga kasinag, hindi man natin ito pwedeng pabayaan. Mahal na mahal nga natin siya eh. Ito nga siyang oh. Tingnan nyo. Ayan. Nakikita ba? Madilim. Ayan. Oh. Nakikita siya yung Pagaspas mga kasinag. Oh. Hello, Pagaspas. Pagaspas. Tumataas lang ang balahibo niya sa ulo. Oh. Pero ngayon mga kasinag, ngayong video ko, wala pa talaga siyang pagkain. Hindi ko pa siya nabibigyan. Gawa nang wala pa ako nahuhuli. Gawa nang hindi pa ako nakakapagkatay ng manok-palan. Nung isang araw nga, pinakain natin siya ng daga. Kung makikita nyo naman mga kasinag, daga, pinakain natin siya at nakahuli tayo ng daga. O ngayon, wala pa. Nag-drop ako ng daga kagabi, wala akong nahuli. Kaya manok muna siya ngayon mga kasinag. Hahanap tayo ng mga sisiw-sisiw dyan. Kasi naubos na ang malalaki kong manok. Kakakatay. Pakain sa kanya. Kaya maghahanap ako ngayon ng sisiw na pwedeng ipakain kay Pagaspas para matuto siya mga kasinag. Matuto siya maghunting. Pakurap-kurap lang ang iyong mata. Pagaspas! Pagaspas! Pag okay na ang panahon at nasa kondisyon ka na, aalpasan na kita ha. Ano? Pahawak daw, pahawak. Pahawak daw. Yan, nakakahawa. Nahawakan natin mga kasinag. Oray. Nahawakan naman pala siya. Hindi ako makapot. Hawak. Baka masapok mo ang cellphone ko. Mabait. Di ba? Pahawak lang. Magpakabait ka. Mabait. Very good. Very good Pagaspas. Nahahawakan ni Tatay Imboy si Pagaspas. Yan. Napakitang gilas ka? Ano nakita mo dyan?
Ganyan lang ang huni mo? Kino. Parang kino daw ang huni mo. Oh. Hawak lang sa buntot. Yun, sa buntot. Oh. Hindi, hawak lang sa paa. Yan o. Yan sa kuko. Kahit sa kuko lang o. Hawak lang. Ano? Nagpapakitang gilas man. Nagpapakitang gilas man si Pagaspas. Dito nakakapagaspas ka. Nakakaganyan-ganyan ka. Sa unang mong kulungan, hindi. Saka itong kulungan ito, hindi sa iyo to ha. Sa kalapati ito. Kung isang masusunod na araw, alpasan din kita. Ha? Oy. Ba't nakatulala ka sa sabi kong alpasan ka? Gusto mo na magmalaya? Ito si Pagaspas mga kasinag. Serpent eagle po ito. Marami kasi nagko-comment na hawk eagle daw si Pagaspas. Serpent po yan. Kung makikita nyo mga kasinag, yun nasa liig niya yung batik-batik. Ayun, may mga batik-batik siya sa liig. Yun. Nakikita nyo yan? Ganyan lang po ang kulay ni Pagaspas kasi bata pa siya. Pero pag lumaki na po siya, magiging brown na lahat yung balahibo niya. Tapos yung batik-batik niyan. Entero maging brown na brown. Yung parang brown red. Ganun ang kulay ni Pagaspas. Kasi serpent eagle nga po siya. Bata pa lang. O halos parang kaparehas siya ni Bagwis. Si Bagwis naman mga kasinag, iba ang kulay niya. Black-white. Yung sa dibdib niya, white na may brown-brown. Tapos yung pakpak niya black. Ito naman, yung pakpak niya black. Tapos brown na may white. Yan ang ano niya. Pagaspas! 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 Ayan mga kasinag. Hanapan ko muna ng pagkain si Pagaspas ha. Kasi may tubig nga siya. Wala naman siya pagkain. Ayan mga kasinag. Huwag na kayo magalit sa akin ha. Huwag na kayo magtampo. Nagtatampo kasi kayo mga kasinag ha. Kala nyo walang tubig. May tubig yan mga kasinag. Siya nga pala mga kasinag. Yung pundo po natin sa simbahan na 53,000 plus yun. May nagpahabol mga kasinag ng 2,000. Maraming salamat po sa nagbigay at nagpaabot ng tulong sa aming simbahan, sa lahat ng sponsor. Naway gabayan kayo ni Lord sa araw-araw na inyong tiyatahak at bigyan kayo ng malusog, masiglang, malakas sa pangatawan at maraming blessing. Maraming salamat po sa nagpahabol ng 2,000. Kaya ang pundo po natin sa simbahan ay nadagdagan. Ngayon pala mga kasinag, pagkatapos ko pakain kay Pagaspas, pupunta na po dito yung magpuputol ng niyog. Niyog kasi ang gagamitin namin mga kasinag kasi niyog lang ang i-donate nila. Walang nag-donate ng kahoy kasi bihira naman dito mga kasinag ang mga kahoy dito sa aming lugar. Kung bibili kami, napakamahal mga kasinag ng kahoy. Kung yun pa ang bibilhin namin, baka kulangin tayo sa budget para sa simbahan. Ang nyug naman mga kasinag, tumatagal naman po siya. Ang kukunin nyo lang mga kasinag, yung katigasan. Kasi baka nasasabi ng iba na malambot ang niyog, gawa ng yung nabibili nyo po sa mga hardware mga kasinag na na mga niyog. Ano yan? Basta pinuto lang yan, hindi yan yung tunay na pinili talaga na kung matigas. Yung iba kasi niya mga lumbud pa, kung yung mura pa, yung hindi ganong matigas ang puno. Yung mga nasa hardware na yun mga kasinag, ganun po yun. Malambot talaga yung mga kasinag. Pero kung tunay na matigas ang kukunin nyo, yung mataas na, matatanda ng niyog, maganda yun mga kasinag, tatagal po yun. Kasi sa kahoy mga kasinag, napakahirap maghanap ng kahoy ngayon. Napakahirap talaga. Yung sa bahay ko mga kasinag na yun, yung mga kahoy niya, tuyo na. Nahirapan din ako maghanap niyan, kung saan pa ako naghanap para makabitan yung bahay. Kaso yung bahay ko mga kasinag, hindi pa naayos. Inuuna ko muna yung sa iba, bago yung sa sarili ko. Kaya ngayon mga kasinag, maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta at pagtangkilik nyo sa aming YouTube channel.
update ko lang kay mamaya mga kasinag kasi magpuputol lang kami mamaya ng niyog na gagamitin dun. Mga 6 to 7 na puno yun. Pakainin ko muna sa pagaspas. Hanggang dito lang. Bye-bye.